Magandang araw sa ating lahat! Welcome to my channel and episode 4 of Homestyle Cooking with Elisha. So, merienda time na po, kaya gagawa po ako ng Maruya! Ngunit bago po ako magsimula, please like and subscribe. So, let's start by introducing the ingredients. Of course, ang main ingredient po ng Maruya ay ripe banana, all-purpose flour, egg, baking powder, vanilla extract, salt, sugar, milk, and ang ingredient po para po maging crispy ang ating Maruya ay cornstarch. So, ang una pong gagawin ay babalatan po muna ang mga ripe banana. Recommended po paggamit ng mga ripe bananas kasi po manamis-namis po siya at marami po siyang mga nutrients. Next step naman po ay i-mash ang mga ripe bananas. Ngayon, after mashing all the ripe bananas, nilalagay ko na po ang sugar. In a separate bowl, imimix ko po ang flour, cornstarch, baking powder and salt. So after po i-combine ang mga ingredients na yon, gumamit po ng whisk kasi po preferable po ito dahil powder po ang mixture nito. Next naman po ay i-add ko po ang powdered mixture doon sa banana mixture. As you can see po, dahan-dahan ko pong nilalagay ang powdered mixture doon sa banana mixture para po madali po siyang haluin. But it takes time. Mix lang po natin siya ng maayos. So, mag-add po ng evaporated milk para liquefy ang mixture. Now, ang vanilla extract. So, tapos ko na po ihalo lahat ng ingredients kaya lulutuin ko na po siya. Mainit na po ang ating kawali kaya nalagay ko na po ang oil. Hintayin ko lang pong uminit. So, ito na po ang ating Maruya. Start po siyang haluto.
po ang aking banana fritters or Maruya. Maraming salamat po sa panonood!